Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripot. So, pinadalahan tayo ng Fantech Nova Pro, insert product code here, hindi ko memorize, okay? Nang syempre ng Fantech. Kwento ko lang yung experience ko dito sa controller na to. Pero take note lang guys, hindi ako ganun ka-expert sa gamepad or sa controllers. So, malamang or baka may mamiss akong few things. Sa box, may kasamang extra thumbsticks na mas matangkad kaysa sa stock, O-rings para matulungan ka sa paggamit ng analog sticks, at USB Type-A to Type-C cable for wired mode at charging. Kung bibili nyo pala tong controller, check out the description down below na lang. Meron akong discount code dyan, both sa Lazada and sa Shopee. Ayoko na isabihin ngayon kasi wala pa yung code sa akin, baka magkamali ako, okay? So, check out nyo na lang dyan sa description. Okay, so ang ganda nitong Nova Pro nila, okay? So, nakikita nyo ba yan? Ito yung Polaris variant nila. So, naisip ko kasi, pagpipili na lang rin ako ng controller, gusto ko yung all-out na yun. Talagang ma-design na. Pero pag gusto nyo ng medyo simple lang rin, medyo lang, pero maganda pa rin. Meron silang mga other 3 color available na variant. Okay? So, translucent lang siya na may lighting pa rin. Ito may lighting pa rin. Yun, translucent, wala lang yung mga medyo, itong parang paint job ba to? Yung design na yan. Okay? So, ayun. Speaking of lighting, napapalitan din yung lighting nito. Okay? So, talagang very colorful ang buhay nyo pag hawak nyo to. So, yung top part ng Nova Pro, very smooth yung texture niya. Siguro dahil may paint or, ewan ko, sticker na nilagay sila. Pero, ewan ko, talagang pulido naman yung pagkakadikit or what, yung pagkakadesign sa kanya. Na parang, yan na rin talaga yung plastic. Tapos, sa likod naman, meron parang textured part para mas madaling mag-grip yung controller. Para sa akin, kung mahilig talaga kayo sa wild bang term, talagang ma-design na controller, kunin nyo to. Lalo na yung pag may lighting, tingnan nyo to. Oh, kita nyo? Ang ganda oh. Lalo na yung buttons na to, itong 4 na buttons na to, ang ganda. Talagang nag-glow siya. So speaking of buttons or yung pang-input, okay, buttons rin ba? Yung analog sticks, okay, kasama yan. Basta yung pang-input natin. First is yung analog sticks, okay? So, for me, okay naman siya. Okay yung feeling niya. Hindi ko naman na-feel na cheap siya. Tapos, anti-drift analog sticks daw to, okay? Thumbsticks ang tawag nila. Analog sticks ang tawag ko, okay? Nung sinaunang panahon kasi, analog sticks ang tawag namin dito. Tapos, nung sinaunang panahon rin, sa totoo lang ewan ko bakit naging feature ang anti-drift. Dati, hindi naman talaga nagdi-drift ang mga analog. Kahit na gaano katagal. Ewan ko, matagal sa akin ang PS1 controller ko. Never naman nag-drift yung mga analog sticks niya. Diba? Weird lang na naging feature na ngayon to. Syempre, hindi ko na na-test yung analog sticks kung anti-drift ba talaga. Syempre, kailangan, it takes time. Kailangan niya ng matagal na time. Diba? So, sabi naman nila maniwala na lang tayo. Ewan ko. Pero, yun nga, pwede nyo rin palitan pala yung analog sticks niya para maging mas matangkad. Ewan ko, sa akin, okay na sa akin tong medyo bansot. So, kung trip nyo yung mas matangkad, go, di ba? Andyan naman, may extra naman. Tinest ko rin pala yung circularity niya. Lumabas na around 0.4% error siya. Ewan ko, kailangan nyo ba yun? Sa akin, wala naman akong paki doon. Pero, at least alam nyo na. So, other buttons naman are okay. Ang hindi ko lang trip dito ay yung D-pad na left. Okay, yung left lang. Specifically yung left. Weird kasi yung feeling pag pinipindot yung left. So, hindi ganun kaganda yung feedback niya. Hindi ko alam bakit yung left lang. Basta yun, para alam nyo lang. For the trigger buttons, itong R2 at saka L2, mayroon siyang included na yung feature nila, parang pang-lock, para mabilis mo siyang mapindot. Hindi mo na kailangan buuin pagpindot kasi hinihinto na niya. Okay? So, maganda ata to pang FPS shooting. Okay, so, ayun. Itong L1 at saka R1 naman, hindi ko ganun kagusto yung feeling niya. Pero, meron akong other controllers. Mukhang recently sa generation natin, medyo ganyan na ata talaga yung mga feeling niya. Alam mo yung parang mababaw lang, pindot agad. Hindi dahil dun Basta merong feeling na hindi ganun kaganda. Pero wala tayong magagawa kasi halos lahat ata ng controllers ganun na ang pagpindot sa kanya. May bonus rin pala tong macro trigger buttons, okay, sa likod. Medyo hindi lang ganun kabilis mahawakan or mapindot. Pero ewan ko, mas prefer ko siguro siya kung nandito siya banda. May isa akong nakitang brand na naglagay kasi dito. Okay? So, ito medyo nami-misclick minsan
Kahit na hindi ko naman siya ginagamit, pero nami-misclick ko siya, napipindot ko siya nang wala lang. Na-try ko to both sa Windows and sa Android. So for Android, trinay ko siya sa Call of Duty na game. So wala naman ako ng spot na delay, okay naman, feel ko yung sensitivity ko lang. Pero hindi kasi ako talaga naglalaro ng Call of Duty. Trinay ko lang siya para sa inyo, okay? Para lang sa review na to. Syempre marami naglalaro sa phones, di ba? So okay naman siya sa phones. Pero yun nga, Call of Duty ko lang siya nagamit. Sa PC naman, ginamitan ko siya ng kakombo na app. Feel ko kailangan mo i-download yung DS4 Windows na app kasi kung hindi, walang vibration. Okay? So, at saka yung touchpad pala, hindi rin gumana pag wala yung DS4 Windows na app. So, yung vibration naman niya, for me, okay naman, average. Hindi ko naman na-feel na kulang. Tapos, turbo mode. Hindi ko siya napagana. Hindi ako marunong. Okay? Feel ko kasi hindi ganun kalinaw sa manual kung paano paganahin. Hindi ko siya magets, kaya hindi ko siya napagana. Pero yun nga, feel ko medyo may kulang rin sa manual. Dahil, hindi ko sure kung paano siya i-pair pabalik. Kasi ginamit ko siya sa Android, di ba? So, nakakonect na siya sa Windows. Tapos, ginamit ko siya sa Android na phone. Nung gusto ko na ibalik sa Windows, hindi na niya mahanap. Okay? Hindi na mahanap ng PC ko tong controller na to. Hindi ko alam paano mag-switch ng connection mode. Okay? Wala sa manual. So, malaki ang manual pero nabasa ko naman lahat. Hinanap ko, hindi ko talaga mahanap. So, ang ginawa ko, ni-reset ko na lang yung connection niya. In-unpair ko siya sa PC, tapos tsaka ko siya ni-reconnect. Okay? So, medyo konting hassle lang. Pero malamang meron dyan yung pag-switch ng connection mode eh. Pero overall, for me, not a bad controller naman. Okay, so around 2.2K plus discounts pa pag ginamit nyo yung discount code ko nga, 'di ba? Tapos napagana ko rin pala yung 3.5mm jack, kaso pag wired mode lang. Alam ko normal 'yun. Pero 'di ba, hindi ba parang minsan ang tanga nun, kailangan mo mag-wired mode para lang magamit yung 3. Sana next time, mahanapan nila ng paraan to na kahit na Bluetooth or wireless mode, mapagana nila yung 3.5mm jack. Siguro magkaka-extra delay, pero feel ko, na-imagine ko lang naman. So anyways, thank you to Fantech for sending this gamepad or controller. Okay, so like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo, and consider subscribing na lang to support the channel. So sige na, let's do this again next time. Bye-bye!